of blessing, favor, provision, and protection, and to other people around us. So, based po sa ating, may testimony lang po ako. Actually po rito, mula po noong natuto po akong magtanim at magbigay sa Panginoon, nandun na po yung provision ng Panginoon na lahat po ng aking pamilya ay safe na po, nakatanggap sila sa Panginoon through prayer. So, wag po tayong mainip. Kung nagbibigay po tayo, tapos may decide po sa ating puso, ipagpatuloy lang po natin, wag po tayo na-discourage na nakapagbigay tayo ng few times and then hihinto na tayo dahil hindi po na grab yung wish natin. Tinitingnan po kasi ng Panginoon yung puso natin kung hanggang saan. Kaya, wag po tayong mainip, basta't magtiwala lang tayo sa Panginoon dahil siya lang po yung may kakayahan na tumulong sa atin at mag-answer at tumugon sa mga pangangailangan natin, sa protection, especially sa protection po natin. Hindi po ba napakasarap ng pakiramdam na although malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay, pero they are safe, they are healthy. Alam niyo po yung so package deal po yan. Kapag po tayo nagbibigay sa Panginoon, siya po yung ating healer. Kaya yung po ibabayad natin sa hospital, ibigay na lang po natin sa Panginoon. Kasi alam natin na siya po yung makakagamot sa lahat-lahat ng ating mga sakit. Kaya tayo po sa umagang ito ay magbibigay ng may kagalakan sa puso. Huwag po tayong magbigay ng may pag-aalinlangan. Isipin po natin na yung pong kalakasan natin sa isang buwan, which is kung tutusin saan ba nanggagaling yung kalakasan na yun, hindi po sa atin, kundi sa Panginoon. Kaya ibigay po natin yung para sa Kanya ng may kagalakan sa ating puso. Let's pray. Itaas po natin yung ating ibibigay sa Panginoon at tayo po ay manalangin. Dear Heavenly Father, you are the Jehovah Jireh, Lord God. Every good gift that we receive comes from you. We thank you for all the seed you entrusted in us, Lord God. Salamat po dahil alam po namin na ang mga ibinibigay namin sa iyo ay para sa iyong kaluwalhatian, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na ang ikapupong ito ay para po sa iyong gawain. Kaya Lord, ang bawat isa, Panginoon, ay turuan mo, Lord God, na magbigay, na ibigay yung para sa iyo. Nang sa ganun, Lord, ay madamalin nila, Panginoon, yung siksik-liklik na pagpapala na ibinibigay mo, Lord God. Lord, turuan mo po kami na lumakad patungo sa iyong kaharian by faith, Lord God. Kami po ay magbibigay, Panginoon, sa iyo na ang buong puso, Panginoon, at buong tapat, Lord God. Maraming salamat po sa mga amo namin na daluyan ng pagpapala, Lord God. Patuloy mo po silang i-bless ng next, Panginoon, ay maibigay namin kung ano yung karapat-dapat sa iyo. Maraming salamat po, Lord God, sa umagang ito, at ito po yung aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.